Kung napapansin mong madalas kang nilalagnat, mabilis mapagod, masakit ang kasukaso, may paninikip ng katawan o parang lagi kang may trangkaso, posibleng humihina, ang immune system mo at may inflammation sa loob ng katawan, ito ang mga senyales na kailangan mong tulungan ang katawan mong lumaban. Herbal na pwedeng gamitin, isa sa pinakakilalang halamang gamot para dito ay ang Guyabano Leaves Tea. Marami ang gumagamit nito para makatulong sa immune support, ipagson ng pamamaga, at para mas gumaan ang pakiramdam kapag mabigat ang katawan. Paano gawin? Ganito lang ang tamang paraan. 1. Maghugas ng 10-12 dahon ng tuyong o sariwang dahon ng guyabano. 2. Pakuluan ng 3/4 na tasa ng tubig. 3. Idagdag ang mga dahon at pakuluan sa mahinang apoy ng 10-15 minutes. 4. Patayin ang apoy, hayaan ng 5 minutes, salain, at pwede mo nang inumin. 5. Mas maganda kung 1-2 cups sa isang araw, depende sa kaya mo. Paano malalaman na umepekto? Mapapansin mong umepekto kapag bumababa ang pananakit ng katawan o kasukasuan. Gumagaan ang pakiramdam sa umaga, mas magaan huminga, mas may energy, at mas bihira ang lagnat o sipon. Karaniwan may pagbabago sa 3-7 days, pero tandaan, natural remedy ito kaya hindi instant. Ang mahalaga, consistent ka at alam mo ang limitasyon ng katawan mo. Ito ay herbal support lamang, hindi kapalit ng gamot kung may seryosong karamdaman. Pakinggan mo pa rin ang katawan mo at kumonsulta kung hindi bumubuti ang kondisyon. Kung gusto mo pang malaman ang mga practical at legit na herbal tips na talagang may pakinabang sa araw-araw, i-like mo na to, mag-comment ng symptoms mo, at i-follow para sa susunod pa na herbal videos.